ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Sa buhay ay hindi maiiwasan na subukin tayo hanggang sa puntong wala na tayong makitang pag-asa. Pero lagi nating tandaan na hindi sa lahat ng pagkakataon ay namamayani ang kabiguan, pighati at kalungkutan sa matatag na puso. Ikaw kabarangay, paano mo nilagpasan ang mga pagsubok sa buhay mo? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa lahat ng bumubuo ng Barangay Love Stories at sa mga katulad kong certified kabarangay at kapuso. Tawagin niyo na lamang po ako sa pangalang Elora. 48 years old at nagtatrabaho sa isang private company dito sa BGC. Nadiskubre ko ang programa ninyo noong kasagsagan ng pandemic at masasabi ko na maraming beses akong sinagip ng mga kwentong tinampok ninyo na kinapulutan ko ng aral at inspirasyon. Lalo na yung may mga tema na tungkol sa pag-abot at pagtupad ng mga pangarap. Lahat naman ng tao ay nangangarap, hindi ba? Pero neto ko lang talaga natupad ang pinaka masasabi kong malaking pangarap. Pangarap na naudlot dahil kinailangan kong harapin ang realidad ng buhay. Kung ano yon ay malalaman ninyo na lamang po sa katapusan ng aking kwento. 19 years old ako nang mabuntis ng mister at katrabaho ko noong araw sa isang fast food chain. At 20 years old naman ako nang kinasal kami at pinanganak ko ang baby namin. Dahil po sa mga nangyari ay dismayado at galit sa akin ang nanay ko, Papa Dudut. Sa labas. Nasaan yung anak mo? Nasa duyan po, kakapatulog ko pa lang. Kaya nga lumabas ako dito sa tapat ng bahay para tumambay at nang di ako makapag-ingay sa loob. Kahit anong gawin mong pagtahimik, maingay talaga rito sa lugar natin. Ewan ko ba naman sa'yo? Kung bakit dito pa kayo sa malapit sa ating kumuha ng mauupahan. Halos 2 bahay lang pagitan dun sa tinitirhan natin eh. Ito na po kasi yung pinakamura, saka pansamantala lang naman po. Anong pansamantala? Kapag nakapag-ipon-ipon kami ng pera ng asawa ko, baka maghanap kami ng mas maayos na paupahan. Sabi ko sa kanya, gusto ko sa 2nd floor kami para hindi malapit sa kalsada. Para di maalikabok at di masyadong maingay. Paano kayo makakaipon? Kapapanganak mo pa lang. Tapos yung mister mo lang ang may trabaho. Hindi ko naman po sinabing ngayon na. Kaya nga po kapag nakapag-ipon. Saka sisikapin ko pong makapagtabi kahit konti sa sweldo ng mister ko para makaipon. Ako, sa baba ng sweldo ng asawa mo, malabo makapag-ipon kayo. Sobra naman po kayong magsalita. Sinasabi ko lang ang totoo. Sabi mo nga sa akin na ubos yung pera nyo nung nanganak ka. Gawa ng kinailangan pang biyakin niyang tiyan mo. Akala mo kasi siguro biru-biruan lang ang pagbubuntis. Anak-anak kayo, hindi nyo pa naman pala kaya. Hinapos nga kami noon pero nairaos naman yung panganganak ko. Di po ba mas maganda na maayos at ligtas kami ng anak ko? Yung utang namin, mababayaran din po namin yun. Sana nga. Teka, pumunta lang po ba kayo rito sa amin para awayin na naman ako? Ha? Anong awayin pinagsasasabi mo dyan? Hindi kita inaaway Hindi po ba? Sa tono nyo pa lang parang pumunta lang kayo rito para pagalitan na naman ako. Tsaka hindi ako pumunta rito. Napadaan lang ako dyan sa kalsada tapos nakita kita. Galing ako doon sa suki kong karinderya para mangutang ng ulam para sa mga kapatid mo. Di wala pa nga kaming almusal. Ito pa lang, damay na rin pati pananghalian. Ay, hindi pa po ba sumusweldo si tatay? Ay, ewan ko doon. Hindi nag-abot sa akin kagabi tapos hanggang ngayon naglalaway pa sa higaan.
Gabing-gabi na umuwi tapos lasing pa. Kinapkapan ko yung mga bulsa para maghanap ng pera kaso wala akong nakuha. Gutom na raw mga kapatid mo, sakit na sa ulo ng mga reklamo. Alam mo, kasalanan mo talaga to eh. Ha? Bakit po? Tatanong-tanong ka pa eh kung hindi ka kumirengkeng ng maaga. Nagpabuntis at nag-asawa, sana may inaabot ka pa rin pera sa akin. Sana nakakakain pa rin kami sa tamang oras ng mga kapatid mo. Hindi yung ganito na pare-pareho kaming nalilipasan ng gutom. Nay naman, huwag niyo naman pong sabihin yan. At bakit hindi? Natutulilig ka na ba sa boses ko at saka papaulit-ulit ko ng sinasabi? Pwes tiisin mo! Kasi habang nabubuhay ako, ulit-uliti kitang sumbatan. Alam mo namang mahirap lang ang buhay natin at ikaw lang inaasahan ko sa pamilya tapos ganyan? O sino na lang aasahan ko? Malakas pa naman po kayo ni tatay kaya pwede pa kayong magtrabaho para sa pamilya natin. Saka parang di naman po tama na sa akin yung iasa ang lahat, anak lang naman po ako. Ilang taon na rin ako nagtatrabaho para sa pamilya natin imbis na nag-aaral sa kolehiyo. Siguro naman sapat na po yun para pagtuunan ko naman ngayon ang sarili kong pamilya. Saan ka naman nakakita ng anak na sinusumbatan ng nanay niya? Buti pa makaalis na nga rito. Nakakasira ka ng araw. Diyan ka na! Papadudot mahirap lang ang pamilyang kinalakhan ko. Kaya nga hindi na ako nakatungtong noon sa kolehiyo at pinili ko na lamang na magtrabaho upang makatulong sa mga magulang ko. 3 kaming magkakapatid at ako ang panganay. Habang naiintindihan ko ang pinanggagalingan ng galit at pagkadismaya ni nanay, ay mali naman na pagsalitaan niya ako ng masama at masakit. Pinanagutan naman ako ng mister ko at hindi tinakasan katulad ng ibang mga lalaki dyan. Alam ko naman kung bakit siya nagkakaganon at yon nga ay dahil malilimitahan ang pera ang ibibigay ko sa kanila. Lalo na at meron na kaming sariling pamilya ng mister ko. Masakit sa akin na tratuhin ang ganon ni nanay at may pagkakataon na napaisip ako kung tama ba na nag-asawa ako ng maaga. Siyempre marami pa akong pangarap na gustong matupad para sa pamilya namin. Pero hindi ko na yon magagawa dahil may anak na akong dapat natutukan. Hindi nagtagal ay nagsilang ako ng isang malusog na sanggol na lalaki at makalipas lamang ang 1 taon ay nabuntis na naman ako ng aking asawa at nanganak na naman ang sanggol na babae. Kung tatanungin ninyo kung kumusta ang relasyon namin ni nanay ay masasabi ko na maayos naman. Dahil unti-unti ay natanggap na niya na hindi ko na sila responsibilidad. Mabilis pang lumipas sa mga taon at masasabi ko na naging maayos naman ang pagsasama namin ng mister ko. Siya lang ang nagtatrabaho sa amin samantalang ako ay bahala sa pag-aasikaso sa mga bata at gawaing bahay. Habang tumatagal ay mas minahal ko ang pagiging asawa at ina sa mga anak namin. Masipag at masikap naman ang napangasawa ko. Mula sa pagiging crew sa fast food ay lumipat siya ng ibang trabaho hanggang sa makapasok siya sa isang pribadong kumpanya sa Quezon City. Kaya lang papadudot taong 2007 nang sinubok ang aming pamilya. Bakit ka ba ganyan makaiyak? Hindi pa naman patay yung asawa mo. Ingay-ingay mo eh. Paano niyo nasasabi yan? Kailangan ba mamatay muna yung asawa ko bago ako umiyak ng ganito? Hindi naman sa ganun pero baka ganun na nga ang isipin ng mga kapitbahay niyo kasi ganyan ka umiyak. Tsaka natutulog naman ang asawa mo dun sa loob ng bahay niyo. Mamaya magising yung kakapalahong mo dyan. Nay naman eh. Napakaano niyo naman magsalita. Nagsasabi lang ako ng totoo. Hindi ko ihingi ng pasensya ang pagiging prangka ko. Pero hindi tama yung mga sinasabi niyo. Lalo na may pinagdadaanan yung pamilya namin. Lalo na ako. Kung alam niyo lang kung gaano kabigat sa akin na tanggapin na na-stroke yung asawa ko.
Masyado pong biglaan yung mga pangyayari. Wala ka namang magagawa. Mas lalong bibigat kung hindi mo tatanggapin. Hindi rin naman gagaling agad yung asawa mo eh. Ewan ko sa'yo, Nay. Bakit ka ba kasi naiinis dyan? Hindi po ako naiinis. Hindi raw ay kitang-kita sa reaksyon ng mukha mo. Parang ewan to babaeng to. Ako pa ang pasisinungalingan mo eh, parang hindi kita iniri sa matris ko. Sige po, sasabihin ko na yung totoo. Na naiinis ka sa akin. Opo! Ay, bakit ka naman maiinis sa mga sinabi ko, Aber? Kasi napaka-insensitive nyo. Salita kayo ng salita ng kung ano-ano lang maisip nyo. Alam nyo naman na may pinagdadaanan ako. Akala ko pa naman pumunta kayo rito para damayan ako tapos pagsasalitaan nyo lang ako ng ganyan. Nagsasabi lang naman ako ng totoo. Alam ko naman po na totoo lang ang sinasabi nyo. Pero hindi ko lang din mapigilang masaktan. Alam ko naman na nandyan na yan eh. Na-stroke na yung mister ko pero nahihirapan lang din akong tanggapin. Kasi biglaan nga at marami pa sana kaming pangarap. Tapos natatakot lang ako kasi baka kung ano ang susunod na mangyayari. Hindi pa po ako handa sakaling iwanan ng asawa ko, Nay. Sino ba naman makakapaghanda sa kamatayan, di ba? Kaya nga sabi ko, wag kang pumalahaw dyan na akala mo eh hindi na humihinga yung mister mo. Wag mong pangunahan ng Diyos. Sige ka, baka tutuhanin niya. Nay naman! Sa totoo lang naman. Kasabihan nyo ng mga matatanda nung kapanahunan ko. Ang pangit naman po ng kasabihang yon. Kaya nga, imbes mag-iiyak ka dyan ng ganyan, eh mag-isip ka na kung anong pwedeng gawin para matulungan yung asawa mo. Alam mo naman na hindi siya agad makakapagtrabaho dahil sa nangyari sa kanya, di ba? Pero kailangan din ako ng asawa ko. Maliliit pa yung mga anak namin. Sa lagay eh, ako mag-iisip ng solusyon sa problema nyo. Hindi naman po sa ganun. Pero pwede po ba? Nasa na lang yan. Anong tsaka na lang ang pinagsasasabi mo? Yung mga sinasabi nyo kasi, gulong-gulo na talaga ako. Hindi kayo nakakatulong eh. Lalo niyong pinapabigat yung nararamdaman ko, sa totoo lang. Ako pa pala nagpapasama sa loob mo? Aba kasalanan ko pa pala? Bakit po kasi hindi niyo muna subukang itikom yung bibig niyo at magpakananay muna kayo sa akin? Kahit ngayon lang po kasi alam niyo na nga kailangan ko kayo. Kaya lang ganyan naman po ang ginagawa niyo. Hindi naman po yata tama yan. Nakakapagod na kayo eh! Ako nanay mo pero ganyan mo lang pagsalitaan? Mga kabataan talaga ngayon. Siya. Magluluto na lang muna ako ng pananghalian nyo doon. Kasi baka kulang ka lang sa kain. Baka pag nalamnan niyang tiyan mo umayos-ayos na rin ang tapas ng dila mo. Papadudot masakit sa akin na imbes na damayan ni nanay ay kung ano-ano pang mga masasakit na salita ang narinig ko sa kanya. Ewan, ganon ba talaga ang mga nanay? Porke anak ka lang nila at meron na silang karapatan na magsabi sa iyo ng masasakit dahil lamang para sa kanila yon ay tama. Pero nanay din naman ako at kailanman ay hindi ko pinagsalitaan ng masakit ang mga anak namin ng aking asawa. Saka hindi ba naiisip ni mama na problemado na nga ako dahil sa pagkakasakit ng mister ko? Dahil sa mga nangyari ay nasa ed ang maliit naming ipon para maipagamot ang aking asawa. At halos magdasal na ako sa lahat ng santo para pagalingin nila ang asawa ko. Kaya lang ay bigo ako dahil 2 buwan mula ng unang beses na ma-stroke ang mister ko ay na-stroke ulit siya. Dahilan para bawian na siya ng buhay. Napakabilis ng mga pangyayari, Papa Dudut, at masasabi ko na hindi ako nakapaghanda. Ang sabi nila ay hinimatay pa nga ako noong binalita sa akin ng doktor na pumanaw na ang mahal kong asawa. At sa edad ko na 30, Papa Dudut, ay maaga akong nabiyuda. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Papadudod simula nang mamatay ang aking asawa ay naatang sa mga balikat ko ng mag-isang responsibilidad para palakihin, pakainin at pag-aralin ang 2 naming anak.
Ang hirap dahil nangangapa pa ako ng mga panahong yon. Simula kasi nung kinasal kami ng mister ko ay hindi na niya ako pinagtrabaho. Kaya ewan ko na lang talaga kung paano ko bubuhayin ang mga anak namin. Sa kabila ng lahat ay nanaig sa akin ang lakas ng loob at tibay ng dibdib upang harapin ang buhay kahit na nakakatakot ito at walang kasiguraduhan. At kahit na nagluluksa pa ako ng mga panahong yon ay alam ko na hindi naman pwedeng tumigil ang ikot ng mundo para sa amin. Kaya nga naghanap ako kagad ng mapapasukang trabaho at maswerte namang natanggap ako sa isang patahian. Wala talaga akong alam sa pagtatahi kaya nagsimula sa pagiging trimmer ang posisyon ko hanggang sa inaral ko ang paggamit ng makina sa pananahi. Hindi nga nagtagal ay natuto naman ako at naging isang mananahi, Papa Dudut. Pwede ko po ba kayong makausap, Nay? Tungkol saan? Tungkol po sa sumbong ng panganay ko sa akin. Ha? At ano naman yung sinumbong niya sa'yo? Na ang sungit-sungit niyo raw po sa kanila ng kapatid niya. Tapos pinapalo niyo na rin po sila. Pinakita po ng anak ko yung braso niya na may bakas ng hanger na mumula. Sus! Hindi naman malakas yun. Masyado lang sensitive yung balat ng anak mo kaya namula. Kami nung pinapalo rin naman pero hindi naman kami nagre-reklamo. Hindi naman po yata tama na ikumpara niyo yung sarili niyo nun sa mga anak ko ngayon. Mali po yun. Anong mali doon? Totoo naman ang mga sinabi ko. Totoo man o hindi, mali pa rin na magkumpara kayo. Yan talaga yung ugali niyo na ayaw ko eh. Hilig niyo magkumpara. Yan din ang ugali mo na ayaw ko. Yung pala sagot sa akin na nanay mo tapos lagi mo pa akong kinokontra. Hindi naman po yun pangungontra. Saka bakit ba pinagtatalunan natin to? Ang tinatanong ko kung bakit kailangan yung pagalitan at paluin ng mga anak ko. Tinatanong pa ba yan? Natural matigas ang ulo at sutil. Kaya tinuturuan ko lang ng leksyon. Para namang hindi ko yung ginagawa sa inyo noon ng mga kapatid mo. Di ba pinagagalitan at pinapalo ko rin naman kayo nung araw? Oo nga po, pero hindi namin pinapalo yung mga anak namin. Kung magagalit kami, hindi rin yung galit na galit. Mas pinagsasabihan namin sila para maisip nila na mali yung ginawa nila. Ako? Alam mo namang hindi uubra sa akin yung ganyan kasi mabilis talaga ako mapikon lalo't paulit-ulit ko nang sinasaway. Hindi naman po pasaway yung mga anak ko. Hindi raw. Bakit? Ikaw ba ang araw-araw na kasama nila? Hindi naman, di ba? Hindi nga po, kasi kailangan ko magtrabaho para meron kaming makain. Alam niyo naman na wala kaming ibang maaasahan matapos mamatay ang asawa ko, di ba? Oo. Alam mo namang iasa niyo ang lahat sa mga kapitbahay niyo. Nakakahiya naman yon, lalo ang lakas-lakas mo pa. Kaya nga po tinitiis kong mawalay sa mga anak ko para magtrabaho sa labas. Pero hindi ibig sabihin pagmamalupitan niyo na sila. Sobra ka naman sa pagmamalupitan. Hoy! Para sa kaalaman mo, hindi ko pinagmamalupitan yung mga anak mo. Pagdidisiplina ang tawag doon. Hirap sa'yo, masyado mong pinoprotektahan yung mga anak mo kaya lumalaking may sungay at buntot. Hindi nga po pasaway ang mga anak ko. Alam ko yun kasi ako naman ang kasakasama nila simula baby hanggang nung namatay ang papa nila. Oh, simula nung araw na yon hanggang ngayon ako na ang kasama nila. Kaya mas nakikita ko na ang totoong ugali ng mga anak mo. Yung panganay mo masyadong sutil. At malikot naman yung bunso mo. Pareho sila magkapatid na pag inuutusan hindi ka agad susundin. Alam mo ngayoko nang hindi ka agad nasusunod yung mga gusto ko ipagawa, di ba? Para sa akin ina-aksaya lang nila oras ko. Ano po ba yung pinagagawa niyo sa mga anak ko? Ay, ano nga ba? Baka naman po kasi hindi pambata kaya hindi nila agad magawa. Kayo po yung nakatatanda kaya kayo na dapat ang gumawa. Ay talaga naman! Kaya lumalaki sutil mga anak mo kasi konsentidor kang magulang. Sabagay, sutil ka rin nung araw. Hindi po ako sutil, no? Hindi raw pasaway ka kaya nung kabataan mo. Patunay nun yung pag-aasawa mo na maaga. Hanggang ngayon po ba, isusumbat niyo pa rin sa akin yan? Bakit hindi? Matagal na po yun 10 taon na nga yung lumipas. Saka di na ako bata.
Kahit na ilang taon pa ang lumipas, palagi ko pa rin naaalala yung pagiging sutil at pasaway mo nung araw. Hindi na ako nagtaka kung bakit tinularan ka ng mga kapatid mo. Mga nagsipag-asawa na rin ng maaga, imbis paghahanap buhay ang atupagin. Tsaka alam mo, naisip ko lang na baka kaya ka na byuda na maaga dahil din dyan sa katigasan ng ulo mo nung araw. Pati na rin yung pagsagot-sagot mo sa nanay mo. Wala ka kasing respeto, kaya pinarurusahan ka ng langit. Papa Dudut, ang nanay ko ang nagbabantay sa mga anak ko kapag nasa trabaho ako. Inaabutan ko na lamang siya kahit magkano para naman meron siyang sariling pera. Nang mga panahong yon ay patay na ang tatay namin at may sari-sarili na ring pamilya ang mga kapatid ko. Mag-isa na lamang si nanay sa bahay kaya palagi siyang pumupunta sa inuupahan namin. Kahit noon pa man ay may ugali na talaga ang nanay ko at isa na nga doon ng pagiging taklesa at prangka niyang magsalita. Kahit na ako na anak niya ay hindi nakaligtas sa mga masasakit niyang salita. Kaya nga ang sama-sama ng loob ko lalo na nang nalaman ko pa mismo mula sa panganay ko na ginawa rin yon sa kanila ng lola nila. At ang masahol pa ay nasaktan na rin sila nito. Pero ayaw ko namang magtanim ng galit sa nanay ko dahil iniisip ko na lamang na baka tama nga siya tungkol sa pagdidisiplina sa mga anak ko. Kaya nga pinalagpas ko yon at nagpatuloy sa buhay kahit na walang kabilib-bilib sa akin ang nanay ko lalo na sa trabaho ko ng mga panahong yon. Hindi nagtagal taong 2018 nang mapagtapos ko ng pag-aaral ang aking panganay. Proud na proud ako sa aking sarili dahil may napag-graduate na ako sa kolehiyo. At sa wakas ay nagbunga rin ang aking pagsisikap sa pananahi at pagsa-sideline sa pamamagitan ng pagluluto ng almusal tuwing araw ng linggo. Papa Dudut, wala pong pagsidlan ang saya na nararamdaman ko bilang magulang. Elora, wala ka ba talagang balak mag-asawa ulit? Wala pa po sa isip ko yan. Ay nako, sana naisip mo yan nung araw. Nay talaga. Ilang taon na po ang lumipas tapos ganyan pa rin kayo magsalita sa akin. Biro lang, ikaw naman. Bakit niyo po ba natanong yung tungkol dyan sa pag-aasawa ko uli? Wala lang. Concerned lang naman ako sa'yo kasi pwede ka pa naman mag-asawa. Bata ka pa, 41 ka pa lang, di ba? Pero hindi ko nga po yan priority. Ang nasa isip ko, magtrabaho ng magtrabaho para mapagtapos yung pangalawa kong anak. Sa bagay. Pero kalmahan mo lang kasi napagtapos mo na nga ng kolehiyo yung panganay mo. Hindi pa po ako kakalma kasi alam ko na meron pa rin akong responsibilidad sa isang anak ko. Kaya wala pa po talaga akong panahon sa pag-aasawa na sinasabi nyo. Baka naman kasi hanggang ngayon mahal mo pa rin yung namayapa mong mister. Tama ako, no? Hindi naman po nawawala yung pagmamahal na yun kahit ilang taon na ang lumipas. Oo nga, pero wala na siyang magagawa. Patay na siya. Hindi ka na niya masasamahan. Paano na lang pag napagtapos mo na yung bunso mo? Ano na gagawin mo sa buhay mo? Mas masarap pa rin ang may katuwang. Nasabi ko sa'yo. Bakit po kayo? Anong bakit ako? Hindi na nga po kayo nag-asawa nung namatay si tatay, di ba? Matanda naman na ako. Tsaka ayaw ko na magkaroon ng panibagong konsumisyon sa mga lalaking yan. Pansin ko kasi wala akong kaswerte-swerte sa mga mangingibig. Kahit dyan sa tatay mo, ang malas-malas ko. Sobra naman po kayong magsalita. Baka masaktan si tatay pag narinig niya yung mga sinabi niyo. Pakialam ko totoo naman. Kaya nga laking ginhawa ko nung namatay siya kasi nabawas-bawasan ang konsumisyon ko. Grabe naman po yun. Sa akin lang naman yun, no? Tsaka nito ko lang napagtanto na buti na rin yun na siya ang unang namatay kesa ako. Tapos namatayan ka pa ng asawa. Sigurado ako na hindi mo rin maaasahan yung tatay mong yun. Lalo na sa pag-aalaga at pagbabantay sa mga anak mo. Baka nga sagutin niyo pa pag-aalaga sa kanya kasi kung ano-anong pinaggagawa sa buhay. Sa bagay. Pero ayaw ko pa rin naman na nawala ng maaga si tatay sa atin. Ang gusto ko magbago siya.
Hindi na magbabago yung hudas mong tatay kaya hayaan mo na siya dun sa kabilang buhay. Mukha namang ayos na siya ron. Hindi na nga nagpaparamdam sa akin sa panaginip eh. Buti pa po kayo, napapanaginipan niyo si tatay. Sana ako rin mapanaginipan ko ang asawa ko. Oo, sana mapanaginipan mo. At pag nangyari yon, humingi ka ng basbas para payagan ka na niya makapag-asawa ulit. Nasingit niyo na naman po yan. Syempre! Concern lang ako sa'yo, di ba? Ayos lang po ko kahit wala akong katuwang sa buhay. Andiyan naman po yung mga anak ko. Yang mga anak mo magkakaroon din ng sari-sariling buhay. Kaya iiwan ka rin nila balang araw. Katulad ko, tingnan mo. Iniwan na ng mga kapatid mo. Buti na lang nandiyan ka pa rin kahit na lagi tayo nagbabangayan mag-ina. Kayo kasi ayaw na ayaw niyong pinagsasabihan kahit kayo naman yung mali. Masyado niyong iniisip na porke mas matanda kayo sa akin palagi na kayo ang tama. Bakit? Hindi ba? Hindi po. Walang perpekto. Kaya di sa lahat ng oras tama kayo. Basta. Para sa akin masyado ka lang balat sibuyas. Basta rin po. Para sa akin, hindi ko kailangan mag-asawa uli dahil ayos naman ako. Baka sa ngayon ayos ka. Pag tumungtong ka sa edad kong to, masasabi mo na lang na sana pala sinunod ko yung payo ni nanay. Malungkot tumandang mag-isa, Elora. Kapakanan mo lang ang iniisip ko. Papa Dudut, hindi ko po priority ang pag-ibig lalo at meron pa akong isang anak na pinag-aaral ng mga panahong yon. Sinabi ko kay nanay na ayokong obligahin ang panganay ko na sagutin ang pagpapaaral sa kanyang kapatid. Lalo na at nagsisimula pa lamang siya sa kanyang karera. Ang gusto ko ay ma-enjoy niya ang perang kinikita niya bagaman sinabi ng anak ko na tutulong siya sa mga gastusin namin sa bahay. Nagpapasalamat ako sa may kapal dahil binigyan niya ako ng lakas upang makapagtrabaho nang sa ganoon ay maitaguyod ko ang pag-aaral ng mga anak ko. Para sa akin, ang tagumpay nila ay tagumpay ko na rin. Sila ang gusto kong tumupad ng pangarap ko noon na hindi nagkatotoo dahil sa kahirapan at kapusukan. Pero pinatawad ko na rin naman ang aking sarili dahil alam ko na kung nabubuhay ang mister ko ay hindi niya tututulan na habang buhay akong magsisisi. Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Taong 2019 naman nang mapagtapos ko ang bunso naming anak ng namayapa kong asawa, Papa Dudut. At tulad ng pakiramdam ko noong graduate sa kolehiyo ang panganay namin ay labis-labis na saya naman ang naramdaman ko. Kaso ay nag-pandemic naman ng sumunod na taon kaya masasabi kong parang huminto hindi lang ang buhay at pamumuhay namin kundi ng lahat ng tao sa mundo. Sa kabila noon ay hindi ako nawala ng pag-asa na bubuti rin ang sitwasyon at gagaling ang mundo. Noong lumuwag na ang quarantine sa bansa ay unti-unti kaming bumalik ng mga anak ko sa pagtatrabaho. Oo, nagtatrabaho pa rin ako dahil kaya ko pa naman at ayokong maging pabigat sa aking mga anak. Kung mag-aabot man sila ay salamat. Kung hindi naman ay salamat pa rin. Kasama pa rin namin si nanay sa bahay at ganon pa rin ang ugali niya. Siguro'y hindi na talaga siya magbabago kaya lang isang beses ay may nangyari. Dahilan para kabahan kami ng husto ng mga anak ko. Ay, nako. Iabot mo nga yung unan para mailagay ko sa likod ko. Nananakit na kakasandal sa kahoy na upuan to. Ito po yung unan, Nay. Gusto niyo po ba kumuha ko ng tungtungan para maipatong niyo yung paa niyo? Sige nga at medyo mabigat tong simento. Teka lang po, kukuha ko. Nakita ko po tong maliit na bangko natin na panglaba. Dito niyo na lang po muna patong yung paa niyo.
O ilagay mo na dyan sa sahig para maipatong ko na yung paa ko. Sige po. O ayan na po. Dahan-dahan lang. Nakakainis naman kasi. Bakit kailangan pang simentohan yan? Hindi ba yan gagaling ng kusa? Gagaling naman po, pero bumalik ko kasi yung buto nyo, sabi ng doktor. At ang pinakamabisang paraan para mabilis yung paggaling ay isimento. Kapag hindi sinemento yan, magagalaw nyo lang ng magagalaw, kaya di rin gagaling. Pambihira naman kasing buhay to. Sa tanang buhay ko ngayon lang ako nasimentohan ng paa. Kasi naman po kayo. Anong kasi naman ako? Ano bang ginawa ko? Kasalanan ko bang natapilok ako at napasama yung bagsak ko? Kaya bumalik ko ang buto ko sa paa? Hindi naman po sa sinasabi kong kasalanan nyo, pero ang kulit-kulit nyo rin kasi. Ako pa talaga ang makulit ngayon. Opo, kasi kabilin-bilinan namin sa inyo ng mga anak ko na wag kayong lakad ng lakad, gawa ng mahina na nga yung tuhod nyo at mabilis na rin sumakit ang mga paa nyo. Pero di kayo nakinig. Minsan nakikita ko pa po kayo na umaakyat dun sa hagdan ng bahay ng kapitbahay natin para lang makipagchismisan. Ginagawa nyo yun bago mag-pandemic, di ba? Aminin nyo. Gusto ko lang naman makipagkwentuhan, gawa ng nabuburyong ako noon sa bahay ko. O tapos nag-pandemic naman, kaya lalo akong wala makausap. Maganda pa nga nung ECQ kasi lahat tayo dito lang sa bahay. Ngayon lumuwag-luwag ng kaunti, pero balik trabaho naman ulit kayo. Wala na akong kasama rito sa bahay. Ay, alam nyo, naisip ko nga po yan. Dapat meron pa rin kayong kasama rito kasi paano na lang kung may mangyari uli sa inyo, 'di ba? Ano pa bang mangyayari sa akin hindi pa naman ako mamamatay? Hindi ko naman po sinabing mamamatay na kayo. Para kasing ganun ang punto mo. Hoy, para sa kaalaman mo malakas pa ako sa kalabaw. Siguro nga po, pero may pagkalampa pa rin kayo. Napakawalang yang mo talagang babae ka. Pasalamat kasi mentado pa ako kaya hindi ako makatayo para sa bunutang ka. Wag na nga po kayong bayolente dyan, baka tumaas pa ang presyon nyo, ewan ko na lang talaga. Ikaw lang naman ang nagpapataas ng presyon ko. Grabe naman, tagal-tagal na po natin nagsasama, di pa kayo nasanay sa akin? Hindi talaga ako masasanay sa kasutilan at pagiging palasagot mo. Pero seryoso po, Nay, magpagaling kayo. Alam nyo naman na nasa pandemic pa rin tayo kaya nakakatakot magkasakit. Tingnan nyo, ang hirap magpagamot kasi kailangan magpa-swab test para lang makasigurado na wala kayong COVID. Oo nga Nasundot patuloy ang ilong ko. Ang sakit pala nun. Kaya nga mag-focus kayo sa pagpapagaling nyo at iwasan ang pagiging makulit at pasaway. Hanip ka rin talaga no. Nanay mo ko pero kung sabihan mo ko ng makulit at pasaway. Oo lang ang gusto kong marinig sa inyo, Nay. Oo na, magpapagaling ako. Huwag ka na mag-alala sa akin. Aasahan ko po yan. Pangako, pag gumaling na kayo at mas maging maluwag ang quarantine, ipapasyal namin kayo ng mga apo nyo. Talaga? Saan? Secret po muna. Hey! Kainis ka talaga! Papadudot habang tumatagal ay lumalakas ang pag-asa ko na unti-unting mawawala ang pandemya. Yun din kasi ang gabi-gabi kong panalangin sa may kapal bukod sa ingatan niya palagi ang aking pamilya. Masasabi ko na sa kabila ng nakakatakot na pangyayaring yon at walang kasiguraduhang bukas, ay hindi ako nawala ng pag-asa. Nang mga panahong yon, ay hindi na po ako bumalik sa pabrikang pinapasukan ko bilang mananahi. Inabala ko na lamang po ang sarili ko sa pagtitinda ng mga ulam at merienda na pina-order namin online at dinideliver ng door to door. At saka napag-isip-isip ko rin na kailangan ako ng nanay ko sa bahay upang meron na siyang kasakasama. Katulong ko rin si nanay sa negosyo namin at kahit na mahirap dahil napaka-kontrabida niya sa mga diskarte ko, ay masasabi ko na masaya at kontento ako sa aming ginagawa. Kumbaga ay libangan na lang namin yon kasi nga ay wala na rin naman akong anak na pinag-aaral. Isang araw ay nagkaroon kami ng masinsinang pag-uusap ni nanay tungkol sa mga plano ko sa buhay. Kinumusta niya kasi ako at muli na naman niyang tinanong kung may balak pa ba akong mag-asawa, lalo na at bata pa naman ako ng mga panahong yon, Papadudot.
43 ka pa lang naman, nak. Bata ka pa kung tutuusin. Huwag mong sabihin sa akin na masaya ka na dyan sa ginagawa mo. Alin po? Itong pagtitinda natin? Opo, masaya naman ako rito. Oo nga, kaso ano? Paano ko ba sasabihin to? Sabihin nyo na po. Pangako, makikinig ako at iintindihin ko yung sasabihin nyo. Alam ko kasi na ayaw mo namang mag-asawa. Kaya hindi na nga kita kukulitin doon. Bahala ka na sa buhay mo pero ano nang kasunod? Hanggang tumanda ka gusto mo na lang magluto ng ulam at mga merienda? Wala naman po sigurong masama doon. Wala nga, may sinabi ba ako? Wala po. Ang punto ko rito wala ka na bang ibang pangarap? Naisip ko na mas hawak mo na ang buhay mo ngayon. Kasi napagtapos mo naman na ng pag-aaral yung mga anak mo. Baka lang may iba ka pang pangarap na gustong tuparin. Katulad naman po ng ano. Ay naku tong babaeng to. Kailangan ako pa talaga mag-iisip para sa'yo? Kayo kaya nakaisip, kaya nilulubos-lubos ko na. Sampaling kita dyan eh. Ang violento nyo talaga? Bakit? Sinampal na ba kita? Hindi pa naman, di ba? Puro lang naman ako salita pero parang gusto ko ng totohanin ngayon. Ang kulit mo eh. Sobra naman po yun. Pero ayun nga. Ayaw mo bang mag-aral ulit? Po? Mag-aral ka kaya? Pwede pa naman eh. Ikaw naman ang mag-aral sa kolehiyo at kunin mo yung kurso na gusto mo para makapagtapos ka. 'Di ba, pangarap mo na yan noon pa, kaso nga, ang aga mo nagpabuntis at nag-asawa. 20 years old din naman po kayo nung pinanganak nyo ko, di ba? Ibig sabihin, pareho lang po tayo na maagang nagpabuntis at nag-asawa. Ay ewan ko sa'yo, naisingit mo pa talaga yan. Matagal ko na pong gustong isingit yan sa tuwing sinisermonan nyo ko tungkol sa pag-aanak at pag-aasawa ko. Like mother, like daughter lang, di ba? Laura, masasampal na talaga kita. Joke lang po. Pero alam nyo, nang dahil sa sinabi nyo, ay napaisip po ako. Tama kayo na pangarap ko makapagtapos ng pag-aaral. Pero hindi nga po nangyari dahil may ibang plano ang Diyos para sa akin. Pero ngayon na natapos ko ng pag-aralin mga anak ko, bigla na lang din bumalik sa akin yung kagustuhan at pa rin naman ang pangarap kong yun. O ano pang hinihintay mo? Subukan mo. Kahit ano namang edad pwedeng bumalik sa pag-aaral. Tsaka meron naman mga institusyon at universidad na tumatanggap ng may edad na estudyante. Kunin mo yung kurso na gusto mong kunin. Tapos tapusin mo para naman meron ka na ring diploma. Kaso natatakot po ako at nagdadalawang isip. Bakit? Di ko po kasi alam kung kaya ko pang makipagsabayan sa mga estudyante ngayon. Siyempre kaya mo at kakayanin mo. Tsaka kung nag-aalala ka sa edad mo, isipin mo na lang na hindi mo mapipigilan ng pagtanda. Kung nag-aral ka na ngayon, di pagkalipas ng ilang taon, graduate ka na. Lilipas at lilipas ang panahon. Madadagdagan ng edad mo kaya imbis na wala kang gawin at mag-alala lang dyan, simulan mo nang tuparin ang pangarap mo sa buhay. Naniniwala naman ako na kung kaloob sa'yo ng Diyos, hahayaan niya yung matupad. Salamat po, Nay. Tatandaan ko po yung sinabi nyo. Tandaan mo talaga. Maraming salamat po kasi kahit matanda na ako, nandyan pa rin kayo para payuhan ako. Hindi ko po alam ang gagawin ko kung wala kayo sa tabi ko. Ganun talaga. Pagdating sa mga anak natin, habang buhay na ang ating pagiging ina. Papa Dudut, tinupad ko nga ang plano kong makapagkolehiyo at full support naman sa akin ang mga anak ko. Siyempre pati na rin si nanay kaya nga masaya ko. Hindi nagtagal ay nag-enroll ako sa isang university kahit nakasagsagan pa noon ang pandemic. Medyo challenging ang online class pero inalalaya naman ako ng mga anak ko kaya sa huli ay nakaya ko rin. Hindi nagtagal ay nakapagtapos ako ng kursong may kinalaman po sa business administration. Masayang masaya ako dahil natupad ko na ang matagal ko ng pangarap para sa sarili ko. At yun nga ay ang makapagtapos ng pag-aaral. Sa kasalukuyan ay masaya at kontento ang pamilya namin. Alam ko na proud sa akin ang namayapa kong asawa at pinagmamalaki niya ako sa langit. Dahil nagawa kong tuparin ang mga pangarap naming makapagtapos ng pag-aaral at may taguyod ang dalawa naming anak. Hanggang dito na lamang po ang aking sulat, Papa Dudut. Sana po ay mapili po ninyong i-ere sa Barangay Love Stories. At umaasa ako
na kinapulutan po ito ng aral at inspirasyon ng mga kabarangay natin. More power and God bless sa inyong istasyon. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Elora. Nakakaantig naman talaga ang ating kwento. Ikaw ba, kabarangay? Nakarelate ka ba sa story natin ngayon? Kwentuhan naman tayo dito sa comment section. Barangay LS 97.1 97.1. Ang mga kwento ng pag-ibig, kwento ng buhay at kwento ng pag-asa dito sa Barangay Love Stories. Love Stories. Ang taong hindi madapuan ay isang taong sobrang pinoprotektahan. Kapag nasaling ang isang taong hindi madapuan ay siguradong mag-aalboroto ang pumoprotekta dito. Ikaw, kabarangay, mas gusto mo bang sobrang pinoprotektahan o hindi pinapakialaman? Dear Papa Dudut, magandang araw po sa inyo. Ako po si Orson, 25 years old na sa kasalukuyan. Nakapagtapos po ako ng pag-aaral pero dahil wala pong katulong ang nanay ko sa pagtitinda ng karne ng baboy, manok at baka sa palengke, minabuti ko na lamang pong samahan siya. Nagkatrabaho po ako dati kaso parang kasama ko rin naman ang nanay ko sa trabaho. Lagi po kasi siyang naghahatid at nagsusundo kaya wala naman din pong pinagkaiba sa noong nasa palengke na ako at sinamahan ko na siyang magtinda. Sa edad ko po na 25 ay NGSB po ako dahil po sa sobrang proteksyon sa akin ng nanay ko. Corazon po ang buo niyang pangalan pero kilala siya sa palengke bilang Aling Azon. 65 years old po si nanay noong mangyari itong bahagi ng buhay ko. May edad na nang magbuntis si nanay kaya masasabi kong isa akong menopausal baby. Hindi po magandang nangyari kay nanay dahil nadisgrasya lamang siya at saka iniwanan. Nang malaman na buntis si nanay ay hindi na niya nakitang muli ang tatay ko. Kung tatay nga po siyang matatawag. Kasi hindi ko naman siya nakita at nakilala. Dahil po sa galit ay isang beses lamang siyang nabanggit sa akin ni nanay at hindi na naulit pa, Papa Dudut. Kaya ganoon na lang talaga ang bonding namin ni nanay kasi buong buhay ko kami lang ang magkasama. Ayaw kong madapuan ni nanay kahit sa langaw. Mas bubugawin niya ang langaw na dadadapo sa akin kesa sa tinda namin. Kumbagay ako po muna bago ang lahat para sa kanya. Yun po si nanay. Mabait si nanay pero pag medyo pakiramdam niyang naagrabyado ako ay nagiging masungit siya. Pero may isang babae sa palengke na hindi naman ako inaagrabyado pero kinakainisan niya. Ang babae pong sinasabi ko ay si Malaya. 24 years old siya noon, nagtitinda siya ng bottled water sa paligid ng palengke kaya kilalang kilala siya. Bukod doon ay tanyag din siya sa palengke dahil sa pagiging masyadong miscongeniality niya. Yun siguro ang dahilan kaya naiinis si nanay sa kanya. Pinangatawanan ni Malaya ang pangalan niya kasi wala siyang pakialam. Gagawin niya ang gusto niya pero kahit na ganoon ay alam niya naman na dapat ay wala siyang masasagasaan. Mabait si Malaya at kilala siya sa palengke bilang babaeng bakla. Masaya siyang kausap at lahat ay natutuwa sa kanya at wala siyang na-offend. Kaya ewan kung bakit ang init ng dugo sa kanya ni nanay. Nilalayo ako ni nanay kay Malaya at laging sinasabi sa akin na iwasan ko daw siya dahil ramdam niya na kumikerengkeng ito sa akin. Ayaw pa akong magka-girlfriend ni nanay pero mas ayaw niyang maging girlfriend ko si Malaya, Papa Dudut. Pumasok ka na nga dito sa loob! Ayusin ko lang po tong mga nasa harap. Ako na dyan! Dito ka na sa loob! Ito pong nasa styro box, bubuhatin ko dyan. Ako na! Nay, mabigat to. Ay, hayaan
kay Mon pagdaan niya mamaya. Nay, ihaangat ko lang naman dyan sa loob para maiayos na din natin. Hayaan mo na nga. Bakit ba, Nay? Ay basta halika na dito. Mag-aalas 7 na. Bakit po? Anong meron sa alas 7? May papanuurin ba kayo? Wala. Bakit nyo inaantay ang alas 7? Abay hindi ko inaantay. Kung maaari nga lang makalampas na sana eh. Ano po? Wala. Pumasok ka na dito. Halika na. Bakit ba, Nay? Hello, Palengke! Hello, Ali 2! Uhaw na ba kayo? Ayan ang habang sinasabi ko eh. Pumasok ka na dito. Bakit po? Tinatanong mo pa. Baka matuklaw ka ng ahas. Ahas? Hello, Ali! Anong Oli? Orson ang pangalan ng anak ko. Tsaka tigilan mo nga siya ha. Marami siyang ginagawa. Parang wala naman po. Abay mas marunong ka pa sa akin. Ako ang ina. Nanay naman? Anong nanay? Anak ba kita? Soon! Sun? Suntokin kaya kita dyan, ha? Aray naman, Nay. Ay nako, wag mo ako nanay-nanayin ha? Sorry, Tay. Ano? Joke lang po. Mabuti pa magtubig na lang kayo. Malamig para lumamig ang ulo nyo. Umalis ka lang siguradong lalamig na ang ulo ko. Grabe naman si Nanay. Hindi mo ako nanay ha? Aling aso nang itawag mo sa akin. Alis na nga ako. Bye, Ollie! Orson! Po. Ay hindi ikaw. Sinasabi ko dyan sa babaeng yan na Orson ang pangalan mo at hindi Oli. Umalis ka na nga babae ka. Grabe talaga. Sige na nga. Bye! Ay salamat. Nakalampas ng delubyo. Pwede ko na po bang ipasok yung styro box? Wag na. Hahanapin ko na lang si Mon sa labas. Nandyan lang yon. Nay, isang box lang yan. Hayaan mo na nga. May ipapabuhat pa din naman ako kay Mon. Sandali lang ako. Sino yan? Ako! Ay, ano ka ba naman? Bakit ka nang gugulat? Saan ka nang galing? Diyan sa likod ng tago. Baka maabutan ka ni nanay. Matatagalan pa yun kasi nakita ko si Mon may hinatid. Eh syempre hahanapin niya yun. Kaya huwag kang mag-alala. Huwag natin sayangin ang oras. Ito ang unang beses na makakapag-usap tayo kaya pag-usapan na natin ang tungkol sa atin. Tungkol sa atin? Oo! Alam kong mahal mo ko at alam mong mahal din kita. Kaya bakit pa tayo magkakahiyaan kung alam naman pala nating dalawa? Pero... OMG! Ang nanay mo pabalik na! Tsaka na natin ituloy yung usapan basta natapos tayo sa wag na tayong magkahiyaan dahil alam na natin parehong mahal natin ang isa't isa. Sige, bye! Papadudot na bigla man ako sa mga sinabi ni Malaya ay kapansin-pansin na ikinatuwa ko yon. Kung masaya ako ay mas masaya si Malaya dahil napalaya niya mga salitang ang tagal na niyang gustong sabihin sa akin, Papadudot. Dahil ramdam din ni Malaya na mutual ang feelings namin sa isa't isa, ay mas napalakas pa noon ang loob niya para alamin ang lahat ng kailangan niyang malaman tungkol sa akin. Tulad na lamang ng schedule ni nanay, kung anong oras ito umaalis at kung anong oras bumabalik. Pinag-aralan ng mabuti ni Malaya mga magiging kilos para hindi masira ang pakiramdam niyang nabubuong pagmamahalan naming dalawa. Naging rutina ang schedule ni Malaya sa pagdating sa Ali 2. At yon ang oras na wala itong sinanay. Palaging may tubig na pasalubong sa akin si Malaya. Pinipilit kong bayaran ang mga ibinibigay niya pero naiinis si Malaya dahil pasalubong niyang araw yon sa akin. Wala talaga akong alam sa diskarte kaya sa tuwing nag-uusap kami ay tinuturuan pa ako ni Malaya kung paano siya ligawan. Dahil nga wala akong alam ay ginagawa ko ang mga itinuturo niya. Tinutukso nga kami ng mga tindero at tindera na katabi ng pwesto namin. Nakakatuwaan sila at ang saya-saya nila para sa amin, Papadudot. Saka ipapakiusap ni Malaya na huwag na sanang makarating kay Aling Ason ang tungkol sa pagliligawan namin sa pwesto. Masayang sumang-ayon ang lahat na todo ang suporta sa pag-ibig naming dalawa. Masaya sila para sa akin habang hiyang-hiya naman ako dahil nga po sa bago sa akin ang lahat ng mga nangyayaring yon. Alam na ng buong Ali 2 ang tungkol sa amin ni Malaya. Lahat sila alam maliban kay Nanay, Papadudot.
Ano po? Yung itsura mo, oh. Bakit ba parang balisa ka? Hindi po. Kanina ka pa. Parang hindi ka mapakali. Hindi po. Baka akala nyo lang po yun. Hello, anak kita, ano? Sa akin ka nang galing kaya ramdam ko ang nararamdaman mo. Nay naman, para sa kambal lang yung nagkakaramdaman. Aba, marunong ka na ng mga ganyang biro, ha? Pinapatawa lang kita, Nay. Hindi pa po ba kayo aalis? Iniisip ko pa kung o-order ako ngayon o hindi na muna. Paubos na po ang mga manok natin. Yung baboy, konti na lang. Ganun ba? Opo. Ay, sige, mabutit sinabi mo. Sige, aalis na muna ako ha at mag-order ako para bukas ng umaga by deliver na. Sige, Nay. Ingat kayo. O bakit parang nagmamadali ka? Pinag-ingat ko lang po kayo. Okay. Sige, alis na ako. Opo. Hindi mo man lang ba ako pag-iingatin? Po? Di po ba? Anyway, sige po, ingat, Nay. Alis na ako ha? Ay, ano ka ba? Nakakagulat ka naman? Yun nga yung point ng panggugulat. Saan ka ba galing? Dito, sa likod ng mga timba. Paano ka napunta dyan? Kanina pa ako rito. Kasi papunta na ako rito tapos gugulatin na sana kita. Tapos biglang tumayo ang nanay mo. Nandyan pa pala kaya napatago ako dito. Kanina ka pa dyan? Mga 30 minutes. Pasensya ka na ah. Ang tagal umalis ni nanay eh. Oo nga eh. Akala ko nakaalis na. Mabuti pala umalis. Kundi hanggang mamaya ka pa dyan. Oo nga. Pero kalimutan na natin yun. Ganun talaga ang pag-ibig. Minsan may sakripisyo. Nahihiya na nga ako eh. Saan? Lagi na lang ikaw nagsasakripisyo. Ano ba? Huwag kang nagganyan. Malaki din ang sakripisyo mo sa pagtatago sa nanay mo. Alam kong mahal mo siya pero naglilihim ka pa rin. Oo, pero hindi naman masama ang ginagawa natin eh. Ay, hindi! Hindi! Talagang Nay! hindi! Nay! Hindi kita anak! Tawag ng nanay! Nay naman, bakit niyo ako itinatakwil agad? Hindi ikaw! Siya ang hindi ko anak! Magiging kulay talong ka kapag hindi mo tinigilan ang anak ko! Kung ano-anong kabulastugan ang tinuturo mo! Nay, hindi naman po. Kita mo? Harap-harapan na nagsisinungaling sa akin ang anak ko! Nay, nagkakamali ka. Ikaw ang nagkakamali! Maling-mali na pinili mo ang babaeng ito kesa sa akin! Nay, wala naman akong pinipili sa inyo. Ano? Ibig kong sabihin, wala akong hindi pinipili. Ano? Naguguluhan na ako. Huminahon ka, Oli. Orson! Po, Hindi ikaw! Ang ibig kong sabihin, ito kasing babaeng ito eh! Orson ang pangalan ng anak ko at hindi Oli! Huwag mo nga siya matawag-tawag na Oli! Nay, tama na. Pinagtitinginan na po kayo. Uy, bakit ako pinipigilan mo? Ito babaeng ito ang pinagtitinginan eh, hindi naman ako! Nay, tama na. Ma, umuwi ka na muna. Ma? Sinong ma? Yung babae niya na tinatawag mong ma? Opo, Ma. Short for Malaya. Mas bagay sa kanya ang tawag na malayo kesa sa malaya! Umalis ka na nga babae ka bago pa magdilim ang paningin ko sa'yo! Layuan mo ang anak ko, ha? Sige. Bye, Oli. Bye, Nay. Umalis ka na! Papadudot dahil sa pagkakahuli ni nanay sa aming dalawa ni Malaya ay naging triple pa ang higpit niya sa akin. Wala nang pagkakataon na makapag-usap kaming dalawa ni Malaya kasi bantay sarado talaga kaming dalawa. Ang mata ni nanay ay parang sa gagamba. Kita niya lahat ng anggulo ng alley 2. Kahit malayo pa lamang si Malaya ay naaamoy na siya ni nanay. Kaya agad akong pinapaupo ni nanay sa loob ng pwesto para matakpan ako ng mga paninda at maitago daw kay Malaya. Saka lalabas si nanay sa tapat ng pwesto at tatayo doon na parang isang gwardiya sibil. Kung nakakahiya lang ang titig ay nahiwa na si Malaya o kung nakakahiwa lang ang titig ay siguradong nahiwa na si Malaya sa talim ng titig ni nanay sa kanya. Wala akong nagawa pero si Malaya hindi nawala ng pag-asa. Gagawin niya ang lahat para magkausap lamang kami. Nagpapaabot siya ng sulat sa ibang mga nagtitinda para ibigay sa akin pero kahit makuha ko pa ang sulat na ipinapaabot ni Malaya, wala naman akong pagkakataon para makasagot dahil nga sa bantay sarado ako ni nanay. Hanggang sa dumating ang isang problema kay nanay Papadudot.
nagkagulo ang mga orders niya kaya kailangan niyang ayusin. Nang malaman ni Malaya yon ay natuwa siya, Papa Dudut, dahil yun na ang pagkakataon niya para makita at makausap niya ako, Papa Dudut. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Nang araw na yon, Papa Dudut, ay maraming tinawagan si nanay. Nagtataka ako kung sino ang mga kausap niya sa telepono at parang nagmamadali pa ito. Nung hapon ay may mga dumating, sila pala yung mga taong tinawagan ni nanay. Hindi sila tinawagan para magbantay sa akin kundi sila ang mga magkakabit ng binili ni nanay. Umorder ng 4 na CCTV camera si nanay at pinakabit niya ito sa 4 na sulok ng pwesto namin sa palengke, kung saan ay makikita niya ang lahat ng nagaganap sa tindahan at sa buong alley 2. Kitang-kita ang kasulok-sulukan ng pwesto namin, pati na mga kapit pwestong nagtitinda. May speaker pa ito para nakakausap niya raw ako kahit nawala siya. Itinimbre kaagad ito kay Malaya ng mga taga-kabilang pwesto. Sinabi nila na aalis si nanay pero tad-tad naman ng CCTV ang paligid namin. Kaya si Malaya ay agad na nag-isip ng paraan para makausap niya ako nang hindi nalalaman ni nanay. May maiisip si Malaya at kakaririn niya ito para lamang sa akin, Papa Dudut. Oh, ayan ka na naman. Po? Po? Nay naman? Nay naman. Bahala nga po kayo. Ano, marunong ka na magalit sa akin? Hindi naman po. Anong hindi naman? Konting galit ka lang sa akin, ganon? Hindi po ako galit. Abay, dapat lang. Kung may dapat magalit dito, abay ako yon. Tama? Oh, bakit tayo mong sumagot? Ano po ba yung tanong? Nagbibingi-bingihan ka pa? Hindi ko po nadinig eh. Magkatabi lang tayo, hindi mo ako narinig. Ibig ko pong sabihin hindi ko naintindihan. Eh kasi nga, hindi mo iniintindi. Nay naman. Nay naman. Ayan na naman kayo eh. Oh, nagagalit ka nga sa akin. Hindi po. Talagang napakasamang impluwensya niyang Malaya na yun sa'yo eh, no? Kung ano-ano kasi ang tinuturo nun eh. Wala naman po siyang tinuturong masama. Ipinagtatanggol mo pa. Kasi wala po talaga siyang tinurong masama. Yang pagsisinungaling, hindi ba masama yan? Hindi naman po ako nagsisinungaling. Hindi po ako magsisinungaling sa inyo. Anong hindi? Eh naglihim ka nga na nagkikita kayo ng babaeng yon. Naglihim lang po, pero hindi nagsinungaling. Ayan pa, naging pilosopo ka na. Masamang impluwensya talaga yung babaeng yun eh. Hay, Nay. Ano? Wala po. O siya, sige, alis na ako ha. Opo, Hindi pa ako tapos magsalita. sorry po. Aalis ako, baka mamaya makipagkita ka na naman sa babaeng yon. Malalaman nyo naman? O paano ko malalaman? Wala po. Ano po bang ipagbibilin nyo? Isa lang, iwasan mo ang Malaya na yon. Opo, Oh, bakit labas sa ilong ang sagot mo? mag-ingat po kayo. Oh, bakit nagmamadali ka? Akala ko alis na kayo. Nagbibilin pa ako, oh. Sige po, ano pa pong bilin nyo? Iwasan mo si Malaya, ha? Nasabi nyo na po yan. Pwes, inuulit ko. Iwasan mo si Malaya. Pangatlo na po yan. Oo, at uulit-ulitin ko pa. Iwasan mo si Malaya. Iwasan mo si Malaya. Iwasan mo si Malaya. Meron pa po? Oo, iwasan mo si Malaya. Yun lang. Sige na, alis na ako. Ingat po. Oh, ano Ay! yan? Nay? Ako ba? Nandito ako, nagsasalita sa camera. Kitang-kita kita, ha? Oh, balisa ka na naman. Nag-aayos lang po ako ng paninda. Iwasan mo si Malaya, ha? Paulit-ulit naman kayo eh. O bukas, magre-record ako para ipe-play ko na lang sa'yo mayat maya. Papa Dudut, alam ko po na mas bantay sarado pa ako kahit wala si nanay sa tindahan.
Kaya hindi ko alam kung papaano sasabihin kay Malaya na huwag magpupunta dahil nga sa CCTV na nakakalat sa paligid namin. Sobrang stress ko nang mapansin ko yung isa sa mga nagtitinda sa katapat naming pwesto. May sinesenyas siya at hindi ko maintindihan. Habang nagsesenyasan ay nagulat na lamang kami nang biglang nagsalita si nanay sa camera. Kaya hindi alam ng ibang nagtitinda kung paano makikipag-usap sa akin nang hindi nalalaman ni nanay kasi nga ay nagmistulang mga mata ni nanay ang mga kamera. Kada senyas ng ibang tindero at tindera ay napapansin kaagad ni nanay kaya hindi nila masabi ng maayos sa akin ang mga gusto nilang sabihin. Pati sa mga kasamahan naming nagtitinda sa alley 2 ay walang tiwala si nanay. Kaya kahit malit na galaw ng lahat ay pinaghihinalaan niya kaagad. Kahit ang usapan mismo ng mga tindera na hindi naman tungkol sa akin o hindi naman ako ang pinag-uusapan ay pinaghihinalaan na kaagad ni nanay na baka raw may mga codes sila na ginagamit. Natatawang naiinis na lamang ang ibang mga tindera. Ang iba ay kakanta ng malakas para ma-distract si nanay sa panonood ng nagaganap sa palengke sa cellphone niya. Gusto lang pala akong sabihan ng mga kasamahan ko doon na nasabihan na nila si Malaya sa nangyayari sa pwesto namin at may plano na siyang gawin. Kahit may nakaabang na palang plano si Malaya ay hindi ko kaagad nalaman yon kasi nga ay hindi kami magkakaintindihan ng mga kasamahan kong nagtitinda sa palengke. Hindi sila makahanap ng tiyempo na masabi sa akin ang big plan ni Malaya dahil nga sa higpit ng pagbabantay ni Nanay Papa Dudut. Iho, Ano po yun, La? kumusta ka? Po? Kumusta ka? Mabuti po. Bakit po? Huy, Po. anong po ako to? Opo, Lola. Bakit po? Uli, Oli? Teka, Bakit ganyan ang itsura mo? natural. Natural mo yan? Ano ka ba? Hindi. Kailangan ko mag-disguise. Bakit? Mahina lang. Anong bakit? Bakit ka para hindi ka makilala Huwag kang maingay. Ang galing mo naman. Paano mo nalaman na may pinalagay na CCTV si nanay? Nagtataka ka pa. Alam mo naman nakakampi natin ang mga nandito sa alley 2. Sinabi nila. Ayun! Yun pala yung sinesenyas nila Kuring at Sendo sa akin kanina. Oo, Pero, hindi kaya tayo mahuli ni nanay? kaya huwag kang magpapaalata. Ay, ano yan? Nay! Bakit kayo nagbubulungan dyan? Sino ba yon? Nanay ko po, Lola. Nasa camera po. Artista ba siya? Maganda po ako pero hindi ako artista. Eh bakit ka pa nanggugulo sa usapan namin? Hindi ko kayo marinig. Lakasan niyo ho yung boses ninyo. Bakit ka makikinig sa usapan ng may usapan? Bastos yan! Gusto ko lang pong marinig ang usapan ninyo. Kapati pinipilit mo pa yung maling ginagawa mo. Hindi ka dapat nakikialam sa usapan ng iba. Isa pa wala ka naman dito. Hindi po ako makikinig. Gusto ko lang pong marinig ang boses sa CCTV. Check ko po kung okay. CCTV? Camera yan, di ba? Opo! Oh, kung camera yan, di manood ka na lang. Bakit kailangan mo magsalita? Ano yan, bidyoke? Nay, masakit daw po kasi ang lalamunan ni Lola. Kaya ayaw niya magsalita ng malakas. Ganun ba? Ay, pasensya na, Lola, ha? Anak, ikaw na lang muna magsalita ng malakas. Hindi ko maintindihan pag malakas ang boses ng kausap ko. Bakit ka ba nakikialam sa usapan namin? Hindi na nga ako bibili dito kahit kailan. Ay, sorry po. Sige po, mag-usap na kayo. Mabuti. Magkita tayo mamaya sa gilid ng palengke sa may kanto. Pero, Alam mo na yun, di ba? baka malaman ni nanay. Lola, ang kausap mo ngayon, hindi naman tayo nakapag-usap. Paano niya malalaman? Kinakabahan ako. Wag na lang muna siguro. Sige, nawala na rin siguro ang pagmamahal mo sa akin. Naiintindihan ko. Hindi naman ganon. O mamaya alas 6 sharp sa gilid ng palengke. Ha? See you. Alis na ako. Nak! Nay naman!
Nakakagulat kayo eh. Napaka magugulatin mo naman. Wala naman yung pagiging magugulatin mo bago ka na-impluensyahan ng malaya na yun eh. Nay naman, balik na naman tayo dyan. Bakit po ba? Ano bang binili ng matanda? Parang wala akong nakitang bitbit ah. I-check mo nga baka naiwan niya dyan. Wala po. Wala siyang naiwan? Pero wala din siyang binitbit nung umalis. Wala po siyang binili. Ano? Eh ang tagal ninyo nag-uusap, wala siyang binili. Tumatawad po kasi ng higit sa kalahati ng presyo. Sabi ko hindi pwede. Kaya hindi niya na binili. Ay, oo, tama ka naman. Abusado naman yung matandang yun. Papadudot nagtagumpay ang plano ni Malaya. Hindi siya nakilala at hindi siya nabosesa ni nanay. Pero ang naging pag-uusap namin ay para lang masabi niya ang mensahe na magkita kami sa gilid ng palengke. Takot po ako noon pero hindi ko din naman alam kung bakit ang bilis kong na-in-love kay Malaya. At kung bakit kahit kabado ay lumalakas ang loob ko na gawin ang hindi ko kayang gawin dati. Desidido na ako na makipagkita sa kanya. Ang problema ko na lamang noon ay ang mag-isip kung paano ko makakalabas ng hindi sinusundan o sinasamahan ni nanay. Habang nag-iisip ako ay bumalik na si nanay sa pwesto at nagulat na naman ako kay nanay kaya nag-alala na siya na baka daw may sakit na ako dahil nga masyado akong magugulatin. Lalo naman akong natakot kasi dahil doon ay mahihirapan na naman akong magpaalam. Sinabi ko kaagad na maayos ang lagay ko at pinilit kong maging kalmado buong araw pero habang pinipilit kong kumalma ay nag-iisip ako ng idadahilan kung paano makakalabas para makipagkita nga kay Malaya. Ang napiling lugar ni Malaya ay ang pinakaamalang lugar sa palengke. Maraming tao at kanya-kanyang buhay doon sa parting yon. Walang nakikialam sa'yo. Kaya kahit mag-usap kaming dalawa ng tungkol sa amin, ay walang makikialam at walang makakarinig. Hanggang sa malapit ng mag-alas 6, ang naisipan kong paalam ay ang pagtatapon ng basura. Ang babaw na dahilan pero nablangko na kasi ako noon. Wala na kasi akong maisip pa. Alam kong sasabihin ni nanay na ipapatapon na lamang niya yung basura sa iba para hindi na ako mag-abala pa pero yun lang talaga ang naisip ko. Kaya pinilit ko na ako na ang magtapon at wag na siyang humanap pa ng ibang gagawa noon. Nagulat na naman ako noong pumayag si nanay na itapon ko ang basura ng walang pag-aalinlangan. Nakahinga ako ng maluwag at nung mag-aalas 6 na ay nagpaalam na ako na itatapon ko na ang basura. Bit-bit ang mga basura ay umalis ako sa pwesto namin at nakiramdam din ako kung sumunod si nanay sa akin. Pero hindi. Malayo na ako at natanaw ko si nanay na nasa pwesto pa rin at abala sa pagkwekwenta ng mga kinita niya sa buong araw. Pero may duda pa rin ako, papadudot, kaya pagliko ko sa kanto ay nagmadali talaga akong maglakad. Papadudot. Barangay Love Stories. Barangay Love Stories. Halos tumakbo na ako sa sobrang kaba, papadudot. Nalampasan ko pa nga yung basurahan kaya bumalik pa ako para itapon yung basurang bitbit ko. Saka ako muling nagmadali papunta kung saan kami magkikita ni Malaya. Sa gilid ng palengke sa lugar na usapan naming dalawa ay malayo pa lamang ay kita ko na si Malaya na nakangiti. Kahit masaya rin naman ako ay hindi ako makangiti ng tama dahil nga sa nararamdaman kong kaba, takot at pag-aalala. Alam naman ni Malaya kung bakit ganon ang itsura ko kaya pinakalma niya muna ako sa tubig na dala niya. Saka sinabi ni Malaya na huwag na akong mag-alala dahil kinausap na niya ang lahat ng nagtitinda sa Alley 2 na tawagan siya kaagad kung sakaling makita nilang susunod si nanay kung nasaan kami. Dahil kanina pa akong nandoon at wala pang tumatawag, ibig sabihin ay hindi sumunod si nanay kaya clear kami. Bahagyang naibsan ang kaba ko. Mag-uusap kaming dalawa kaso ay dahil nga sa dami ng tao sa paligid ay hindi kami magkaintindihan dahil sa ingay. Tapos may mga kumakausap pa sa amin lalo na kay Malaya kasi nga ay napa-miss congeniality niya sa palengke. May mga pagkakataon naman na may bibili ng tubig sa kanya. Napilitang magaya si Malaya na lumipat kami ng pwesto. Doon daw kami sa hindi masyadong magulo sa likod ng palengke.
Sa wakas ay tahimik at walang mangiistorbo sa amin. Sa wakas ay magkakausap na kami ng mas maayos, Papa Dudut. Huy, huwag ka na nga mag-alala. Baka mahuli kasi tayo ni nanay. Ano bang kinakatakot mo? Hindi naman tayo gumagawa ng krimen at hindi naman pulis ang nanay mo. Pero kilala mo naman si nanay. Actually, hindi. Gusto ko talaga siya makilala, kaso ayaw niya makipag-usap. Ang ibig kong sabihin, kilala mo naman ang ugali niya kapag kausap kita. Bakit magalit sa akin ang nanay mo? Hindi lang naman sa'yo, kundi sa lahat na nagkakagusto sa akin. Pero iba yung higpit niya nung ako na eh. Paano mo nalaman? Ano ka ba? Alam mo naman ang palengke, parang magkakakilala lahat ng tao. Kaya pag may chismis, alam na agad ng lahat. Anong chismis? Yung tungkol dun sa dating nagtitinda ng bigas sa bungad, yung nagsara na. Si Monica? Oo, nabalitaan ko na kinausap ng nanay mo yun. Tapos ayun, sumuko agad. Weak siya, pero ako hindi. Salamat ha. Saan naman? Kasi kahit kung ano-ano nang sinasabi sa'yo ni nanay, hindi ka sumusuko. Hindi naman siya ang gusto ko maging boyfriend, kundi ikaw. Kahit na, hindi mo pa din ako sinukuan. Ilang babae na ba ang sumuko? Madami na. 15 pa lang ako nagsimula ng palayuin ni nanay ang mga nagkakagusto sa akin. Akala ko noon ganun talaga kasi nga 15 lang ako. Bata pa ako. Kaso nung mag-23 na ako, napansin ko ganun pa din si nanay. Parang iba na. Hayaan mo na yun. Kalimutan mo na. Naiisip ko lang naman. Okay lang na pinalayo sila. Kasi kung hindi, baka hindi tayo nagkalapit. Kung sa bagay, Hindi mo ba nasasabi sa nanay mo ang damdamin mo? hindi eh. Kasi palagi pagpasimula pa lang ako, parang alam na niya na doon pupunta ang usapan. Kaya ayun, agad niyang binabago ang usapan. Sad. Pero huwag ka mag-alala. May naisip na akong paraan para mabago ang isip ng nanay mo. Talaga? Oo naman! Ako pa ba? Ano yung naisip mo? Bago ko masabi yon, punta muna tayo sa first step. First step? Oo! Anong first step? Aba, kailangan muna maging opisyal na tayo na. Sagutin mo muna ako. Bakit ako ang sasagot sa'yo? Hindi ba dapat ikaw? Alam mo naman na oo ang isasagot ko, kaya ikaw ang gusto kong malaman ng diretso kung mahal mo rin ba ako. Ngayon lang ako nakaramdam ng pagmamahal at masayang pakiramdam. Hihindi pa ba ako sa sayang nararamdaman ko? Nakakaiyak naman yun. Ay naku, ayoko umiyak. Happy moment to. So, I now pronounce and announce na officially mag-on na tayo. Akala ko nga noon pa eh. Ngayon ang formal. So anong dapat mong gawin? Ha? Ano ba? Siyempre, yakapin mo muna ako tsaka mo ko hahalikan. Ah, sige. Walang yaka! Nay? Napakasama mo talagang babae ka! Kung ano-anong itinuturo mo kalokohan sa anak ko! Nasa tamang edad na po siya. Nay, tara na po. Nasa tamang edad pero kinokontrol mo siya! Hindi po ako ang kumokontrol sa kanya. Magpapalusot ka pa eh! Eh sino kumokontrol sa kanya? Multo? Ayoko na lang po sa aking manggaling. Nay, tara na po. Sandali! Hindi pa ako tapos sa babaeng yan! Hoy! Ikaw ha? Layuan mo ang anak ko! Gaya po ng sinabi ko, nasa tamang edad na po siya, kaya hayaan nyo na siya magdesisyon para sa sarili niya. Nay, tara na. Umalis na tayo. Oh, narinig mo? Nakapagdesisyon na ang anak ko! Alis na kami! At iiwan ka na namin! Sorry ka! Magdusa ka dyan! Tara na anak! Papadudot, mas tahimik nga ang nilipatan namin pero may dala palang problema ang katahimikan na yon. Dahil nga sa lumipat kami ng pwesto ay nawala sa isip ni Malaya na timbrihan ang mga tindera. Ang mga tindera naman sa alito ay hindi na lang pinansin ni nanay noong umalis. Total hindi naman daw ito papunta sa direksyon kung saan yung una naming pwenestuhan bago kami lumipat. Ang nangyari noon ay
Hindi nagpunta si nanay sa gilid ng palengke pero doon pala niya gagawin malapit sa pwesto kung saan kami lumipat ni Malaya para tahimik. Siyempre galit na galit si nanay, kinumpronta niya si Malaya. Ang maganda na nga lang ay kahit galit si nanay ay hindi naman umabot sa sakitan ng mga nangyari. Iskandalong pagsigaw lang ang nanaig sa eksena at dahil walang masyadong tao roon ay wala rin namang mga naging saksi. Si Malaya naman ay hindi na lumaban. Kahit alam niyang nabuangaan siya ni nanay ay kalmado lamang siya. Dahil na rin kampante siya na mahal namin ang isa't isa. Kahit alam naman niya na si nanay ang kumokontrol sa buhay ko ay medyo tinamaan din si Malaya noong masabihan siya ni nanay. At dahil kasi sa kagustuhan ni Malaya na matuto ako ay nadidiktahan niya ako sa mga dapat at hindi ko dapat gawin. Pero kahit na ganoon ay hindi naman nawalan ng pag-asa si Malaya na magbabago or mababago niya ang isipan ni nanay. Pero dahil alam niya na matagal pa bago mangyari yon ay napunta na siya sa plano ng pagpapakasal. Matapos ang komprontasyon nila ni nanay ay binalak na niyang sabihan ako na magtana na raw kami at diretsong magpakasal na. Kaso kinabukasan nang pumunta siya sa pwesto namin ay sarado na ito. Kaya hindi niya nasabi ang plano niya. Inisip niya na baka nagpapalamig si nanay kaya sinarado ang tindahan. Noong sumunod na araw ay nagpunta muli si Malaya pero hindi muna siya lumalapit. Mula sa kalayuan ay tinatanaw niya ako pero hindi niya ako nakita. Umakyat pa siya sa isang bakod para lang matanaw na baka nakaupo lamang ako sa loob ng pwesto namin. Pero hindi niya pa rin ako nakita, Papa Dudut. Saka lang malalaman ni Malaya ang totoo kung bakit wala ako sa pwesto namin sa palengke. Hay nako, para akong nasa zoo. May giraffe na nagkakanta haba-haba ang leeg. Hello, Suke! Tubig kayo dyan! Patay mali siya. Pantawid uhaw! Kawawa. Ay, Aling Ason, nandiyan pala kayo. Ay, natural. Pwesto ko ito eh. Oo nga po eh. Tubig po. Mas kailangan mo yan. Bakit po? Wow! Kunyari pa walang alam pero ang totoo, hindi mapakali. Si Orson po. Ayun! Nakikita mo ba? Hindi nga po eh. Oh, di wala dito. Nasaan po siya? Wala nga. Anong oras po siya darating? Bakit? Wala naman po. Lalasunin mo na naman ang utak ng anak ko. Sobra naman po yung lalasunin. Ano bang tawag sa ginagawa mo? Nag-uusap lang naman po kami. Nag-uusap tapos? Usap lang po. Ano pinag-uusapan ninyo? Gusto niyo po ba talagang malaman? Tatanong ko ba naman kung hindi? Didiretsuhin ko na po kayo ha. Tungkol po sa aming dalawa. Walang kayong dalawa. Mag-isa ka lang. Nay, Aling Ason naman. Ayaw niyo bang magkaapo? Hindi pa handa si Orson para magkaanak. Matanda na po siya. Matanda na naman din ako nung ipanganak ko siya. Kaya tama lang na tsaka na siya magkaanak. At kung mangyayari man yon, hindi sa'yo. Mahal po namin ang isa't isa. Tinakot mo lang siya. Inuto. Baka nga ginayuma mo pa eh. Kaya ayun, akala niya true love ka na. Parehas po akong lumaban. Gusto ko siya kaya nung nalaman niya na gusto ko siya, sa kanya sinabi na gusto niya ako. Inakit mo kasi siya. Wala pong ganun. Sus! Dinaan mo pa siya sa pabigay-bigay mo ng tubig. Yun po ba ang tingin niyo sa anak niyo? Madadala sa tubig lang? Malay ko ba kung ano pa ang ibinigay mo sa kanya? May nakita ho ba kayo na hawak niya na material? Wala! Malay ko kung tinatago niya lang. May maitatago po ba sa inyo? Ano? Ibig ko pong sabihin, wala kayong makikitang binibigay ko sa kanya dahil hindi po nakikita yung ibinibigay kong pagmamahal. Kita mo na? Di sumabit ka. Ang pagmamahal dapat nakikita yon. Paano po makikita kung papatayin nyo naman?
Anong sinasabi mo? Mamamatay tao ako? Malapit na pong mamatay ang puso ni Orson, sinagip ko lang. O ano? Superhero ka na ngayon? Masyado ka naman patawa. Seryoso po ako sa anak nyo. At seryoso ang pagmamahala namin. Kahit hinaharang nyo, kahit pinipigilan nyo, gumagawa kami ng paraan para magkita at magkausap. Ganun namin kamahal ang isa't isa. Napakadrama! Gusto mo ng award? Magpapaalam po ako ng maayos sa inyo. Pwede ko po bang makausap si Orson? O ayan, kausapin mo. Aling Aso naman, seryoso po ako. May sasabihin lang po ako sa kanya. Ikaw pala ang baliw eh. Paano mo makakausap ang wala? Nasaan nga po siya? Malayo na siya sa'yo. Kaya huwag mo nang asahan pa yung mga sinasabi mo dahil hindi na mangyayari yan. Aling Aso, parang awa niya naman po. Hoy! Huwag kang umiyak-iyak dyan ha! Nakakahiya ka. Baka sabihin kung inano kita dyan. Doon ka nga sa malayo umiyak. Aling Ason, please po. Wala na si Orson. Pinadala ko na siya sa malayo. Kaya tigil-tigilan mo na yung arte mo ha at maghanap ka na lang ng iba dyan. Aling Ason. Ano ba naman yan? Malas yang umiiyak sa tapat ng tindahan. Grabe ang iyak ni Malaya noon, Papa Dudut. Hindi talaga tinablan ng awa si nanay at sobra ang pagtatago niya sa akin ng mga oras na yon. Ang hirap ng sitwasyon. Inakay na lamang ng ilang tindera sa alito si Malaya para ilabas ng palengke at doon siya dinamaya ng mga kaibigan namin. Nalaman ni Malaya kalauna na pinadala talaga ako sa probinsya ni nanay. Hinatid ako ni nanay noong araw na nagsara ang tindahan at iniwan ako doon kina lolo at lola pagkahatid sa akin. Iniwan ako na parang bata para lang mailayo kay Malaya. Sobrang lungkot ni Malaya kahit alam na niya na nasa probinsya ako ay hindi naman niya alam kung saang probinsya. Nagmatigas talaga si nanay kahit nagmamakaawa na si Malaya ay hindi talaga niya ako itinuro. Sa probinsya naman ay nalaman nila lolo at lola ang totoong dahilan kung bakit ako iniwan ni nanay sa kanila. Nagulat sina lolo at lola sa kwento ko. Kinausap nila ako ng masinsinan at pinayuhan na sundin ang tinitibok ng puso ko at huwag ang desisyon ng iba para sa akin. Sinabi rin nila ang nabanggit ni Malaya sa akin dati na nasa tamang edad na ako at dapat ako na ang magdesisyon para sa sarili ko. Sa palengke naman ay bigla ring hindi na nagpakita si Malaya. Dumating ang punto na pati si nanay ay hinahanap na rin si Malaya pero hindi dahil nag-aalala siya, kundi para makasigurado lang na na-dispatch na din si Malaya gaya ng mga naunang babaeng nagkagusto sa akin. Laking gulat daw ni nanay noong malaman niya na nasa probinsya na rin si Malaya. Pero ang hindi alam ni nanay, sa probinsya namin nagpunta si Malaya. Nang iwan ako ni nanay kina lolo ay kinuha niya rin ang cellphone ko. Kaya wala akong kontak kahit kanino sa Maynila, lalo na kay Malaya. Pero isa sa mga kasamahan naming nagtitinda doon ay taga-probinsya namin. Tumawag siya kina lola para magtanong kung nandun ako at nang masigurado niya ay sa kanya pinakiusap sa akin si Malaya. Kaya ayun po, nakapunta si Malaya sa bahay ni lolo at lola sa probinsya sa tulong ng mga kaibigan naming tindera sa palengke. Hindi nga nagtagal ay nakarating din kay nanay ang balita na nasa probinsya namin si Malaya. Pagtawag ni nanay kina lolo at lola ay nagulat ito na nagpakasal na pala kaming dalawa. Pumayag kasi sina lolo at lola na magpakasal kami dahil nasa tamang edad ako. Naiyak si nanay sa balita pero siya pa ang pinagalitan ni lolo at lola. Pinagsabihan siya na mali ang ginagawa niya sa akin. Kalaunan ay natauhan din si nanay at wala na siyang nagawa kundi ang tanggapin na lamang ang nangyari dahil nga sa kasal na kami. Pero syempre kinakailangan pa rin namin kausapin si nanay. May tampo siya pero naiintindihan niya ang mga nangyari. Sa ngayon ay may anak na lalaki na kami ni Malaya, Papa Dudut. Kaya tuluyan na ring sumaya si Nanay Azon. 5 taon na ngayon ang anak namin na pinangalanan naming Oli. Mahal na mahal siya ni nanay at tanggap na rin niya si Malaya bilang anak. Pero ang nakakatakot ay nakikitaan namin si nanay ng paghihigpit kay Oli. Kaya inunahan ko na siya, Papa Dudut, na huwag igaya sa akin si Oli.
nahimas-masa naman si nanay at naging maluwag na siya kay Oli at hinayaan na kaming mag-asawa ang magdisiplina. Maraming salamat po Papa Dudut sa inyong oras sa pagbabasa ng kwento ko. Hiling ko na marami pang kwento ng mga kabarangay ang mabigyan ng pagkakataon na maitampok sa Barangay Love Stories. Ang sarap po kasi sa pakiramdam kapag narinig ang mismong kwento namin sa Barangay LS. Ingat po kayo lagi. Ang inyong forever kapuso at kabarangay, Orson. Nagustuhan ng iyong napakinggan? Ituloy yan via live stream sa www.gmanetwork.com/radio. In Mega Manila, 97.1. Forever.